Narito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Tricycle route plan dapat ayun ng mga LGU ayon sa DILG Region 3. Pottery industry sa Santo Tomas, Pampanga, apektado rin ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Pilipinas, isang excellent investment destination ayon kay CGMA. Importasyon ng gulay at iba pang plant products na walang permit, mahigpit na ipinagbabawal ng BOC. At Bike Patrol Unit inilunsad sa Bulacan upang makatulong sa pagresponde ng kapulisan. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Oras na po para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Muling nagpaalala ang Department of the Interior and Local Government o DILG Central Luzon sa mga lokal na pamahalaan sa rehiyon na ayusin ang kanilang mga tricycle route plan. Matatanda ang nauna ng ipinag-utos ng kagawaran ang pagbabawal sa mga tricycle na dumaan sa National Highway upang makaiwas umano sa disgrasya. May report si Paulo G. Santos. Bahagi ng road clearing operation sa mga syudad at bayan sa bansa ang enforcement ng tricycle ban sa mga national highway. Halos magtatatlong taon na nang paigtingin ng Department of the Interior and Local Government o DILG ang implementasyon ng naturang batas. Dito sa Central Luzon, na bagamat sinasabing bawal ang mga tricycle sa National Highway, bumababad pa rin sila sa mga pangunahing kalsada. Karaniwang matatagpuan ang mga tricycle sa kahabaan ng MacArthur Highway na isa sa pinakamahabang national road sa Luzon. Ang kanilang katwiran, paano na ang kanilang kabuhayan kung mapagkakaitan ng daraanan. Oo nga, bawal nga. Saan naman dadaan yung tricycle? Hindi naman pwede sa dagat yan. Diba, sa highway din yan. Dapat bigyan ng daanan. Parang yung bike nga, binigyan ng bike lane eh. Diba? Wala po kasing alam sa sir eh. Kasi wala po kaming pagkakitaan na Kaya gusto namin pong namamasada dito lang sa, bawal po talaga sa highway. Sa siyudad ng San Fernando na siyang kabisera ng Pampanga, mayroong 56 na asosasyon ng mga tricycle drivers at operators. Aabot naman sa 3,500 ang bilang ng tricycle unit na may prangkisa habang higit 800 ang kolorum. Ayon kay Louis Clemente, hepe ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng San Fernando, hanggang sa kasalukuyan ay binabalangkas pa rin nila ang tricycle route plan sa syudad. Batay sa kanilang datos, umabot na sa 72 ang bilang ng mga road crash incident na kinasasangkutan ng mga tricycle sa San Fernando noong taong 2022. Pinakamaraming insidente ang naitala sa MacArthur Highway sa bilang na 46, 11 naman na road crash sa Jose Abad Santos Avenue at 10 naman sa Tourism Road. Samantala, aminado si Director Anthony Nuida ng Department of the Interior and Local Government o DILG Central Luzon na malaking hamon sa mga lokal na pamahalaan ang pagpapatupad ng total trike ban sa highway. Malaking challenge sa ilang LGU talaga. Kasi una, maraming mawawalan ng hanap buhay pagka talagang totally tinanggal mo sila doon sa nakasanayan nilang rota. At yun naman, another is may demand din kasi sa public. But yung responsibility talaga na implement yung mga LGUs po natin. So we keep on reiterating yung mga policy, but sila talaga yung mag-implement. Pero gate ng DILG, kailangan ang implementasyon ng batas upang matiyak ang kaligtasan ng mga commuter, motorista at mga pedestrian. Kailangan may mga ordinansa sila. Talagang dun sa batas, bawal sana, bawal. Kaya lang binibigyan nata ng exemption to some extent yung ibang lugar. Yung ibang walang dadaanan talaga. Pero dapat regulated yung speed at kung saan lang silang parte ng kalsada dadaan. Ayon sa Move as One, isang road safety advocacy group, karaniwang sanhi ng injury at minsay pagkasawi sa bansa ang mga road crash incident. Pinaka-vulnerable umano rito
ay ang mga siklista, motorsiklo, trike at pedestrian. Road crashes are the most common cause of injury here in the Philippines. Cyclists and pedestrians are the most vulnerable to road crashes and related injury or death. Ako si Paulo G. Santos, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Sa kaugnay na balita, kahit nasa kamay daw ng mga local government unit ang pagpapatupad ng tricycle ban sa mga national highway, hindi raw mag-aatubili ang mga tauhan ng Land Transportation Office o LTO na hulihin ang mga lalabag sa nasabing atas. Sa ilalim umano ng Republic Act 4136, so ang tinatawag na Land Transportation and Traffic Code, maaari lamang dumaan ang mga tricycle, pedicab sa National Highway kung sila ay tatawid. Ngunit kung ang mga ito ay babaybay, ito po ay pinagbabawal. Ayon kay LTO Central Luzon Director Ed de Guzman, kahit na wala pang kalakip na ordinansa ang isang LGU ay nasa mandato nila ang ipatupad ang batas. As a general rule, yung MC talaga, yung mga tricycle talaga, they are not allowed to traverse or to run or to traverse the national highway except kung magko-cross lang po sila. Pero yung mga tricycle na magko-cross sa national highway should give way lahat doon sa mga sasakyan na nagtumatakbo yung tinatawag na mga national highway na yan. Abiso po sa publiko, mahigpit na ipinagbabawal ng Bureau of Customs o BOC sa mga biyaherong papasok ng bansa ang pagdadala ng anumang uri ng gulay na walang kaukulang clearance permit. Layo naman nitong maiwasan ang pagkalat ng plant pests at iba pang uri ng sakit na maaring makuha ng mga halaman na nasa loob ng bansa. Ayon sa BOC, ang sinumang individual o kumpanya na nais mag-import ng gulay o anumang uri ng plant products galing ng ibang bansa ay dapat umanong mag-apply ng permit sa National Plant Quarantine Services Division ng Bureau of Plant Industry o BPI. Kabilang po sa mga ito ay ang plant quarantine clearance para sa mga biyahero na magdadala ng nasabing produkto para sa personal na paggamit. Habang sanitary and phytosanitary import clearance naman kung gagamitin ito sa pagdinegosyo o commercial use. Ilan po sa mga produkto na nangangailangan ng permit o clearance bago payagang makapasok sa bansa ay ang nursery stocks. Kabilang po dyan ang vegetative parts used as propagating materials, seeds and nuts na gagamitin para sa pagtatanim, sariwang prutas, gulay at iba pang plant products na idineklara bilang prohibited or restricted imports sa ilalim ng Special Quarantine Order. Pure cultures of fungi, bacteria, virus, nematodes at iba pang phytopathogenic materials. Mushroom cultures, including spawn, algae cultures at rhizobial cultures. Soil and plant materials for isolation of organism, ilang uri po ng hayop gaya ng mga insekto, ibon, unggoy at reptiles na maaring makapinsala sa mga pananim at biocontrol agents and genetically modified organisms. Sa ilalim po ng Presidential Decree No. 1433 o ang Planned Quarantine Decree of 1978, sino mang mahuhuli na nagdadala ng mga produktong pang-agrikultura na walang kaukulang dokumento ay mahaharap sa karampatang parusa. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Inihayag ni Deputy House Speaker at Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo ang kanyang pananaw sa reaksyon ng mga international leader kaugnay ng economic performance ng Pilipinas sa ginanap na World Economic Forum sa Davos, Switzerland. Ayon sa dating Pangulo, positibo raw ang pagtingin ni former UK Prime Minister Tony Blair sa COVID response ng ating bansa. Kinilala rin umano ng mga Western leader ang mga economic manager sa bansa na nagpakita ng mahusay na pangangasiwa at pagsusulong ng isang matatag na ekonomiya, dahilan upang maging maganda ang economic forecast ng Pilipinas ngayong 2023. Bunso dito, hinihikayat ni Arroyo ang mga mamumuhunan sa bansa dahil may tuturing umano ang Pilipinas bilang isang mahusay na investment destination. Kinikilala nila na mahusay ang pangangasiwa ng Pilipinas. In fact, historically, magandang track record ng ating bansa na magagaling ang mga economic managers kung sino pa man ang Pangulo. So, ibig sabihin nun, stable ang papalakad ng ating ekonomiya. Kaya magandang ating economic forecast sa 2023. In one sentence, the Philippines is an excellent investment destination. We will welcome you. Matapos mamayagpag ang pottery industry sa bayan ng Santo Tomas, Pampanga noong kasagsagan ng lockdown, muli umano itong humina. Ngayon, ayon po yan sa mga gumagawa ng paso. Ang ilan sa kanila, inilalako na ang kanilang mga produkto sa ibang lalawigan upang makabenta. Patuloy naman daw ang promotion ng lokal na pamahalaan sa kanilang mga produkto upang matiyak ang pagpapatuloy ng industriya. Narito ang report. Kilala ang Barangay Santo Niño Sapa sa bayan ng Santo Tomas, Pampanga para sa kanilang pottery industry. Dito matatagpuan ang hile-hilerang pagawaan at tindahan ng mga paso. Naisalin na rin sa iba't ibang henerasyon ang tradisyon ng pottery making sa naturang bayan. Isa sa mga pinakamatandang gumagawa ng paso sa Santo Niño Sapa ang 63 anyos sa si Jessie Bayani Mercado. 18 taong gulang pa lamang umano siya nang pasukin ng ganitong trabaho. Ating hindi takapanagitan pero naman talagang totally maragul na panagitan kasi nung mga ragul na panagitan may kapayari kesang nakamagakan. Ako, ang gala mong high school, ako nag-yugyat ang college. Ngayon, makaing maragul yung panagitan. Sa kabila ng mga hamon na ipinagpatuloy ni Tatay Jessie ang paggawa ng paso, at nito nga magkaroon ng lockdown bunsod ng COVID-19 pandemic, tila blessing in disguise umano para sa kanilang industriya ang pagkahiling ng marami sa ating mga karehiyon sa pag-aalaga ng mga halaman. Pero ang malakas nakitang hatid ng mga plantito at plantita, hindi raw nagtagal. Kung dati-rati raw kasi ay nasa 200 paso kada buwan ang kanilang naibebenta, ngayong Enero ay hindi pa lumalampas ng 20 piraso. Ngayon yung panahon na may magkain bagya, may bawas sing pamanyali darim tao, ulipin muna. May Pasko, may bayan banwa, bigasit na rin tao. Pero ating pamunin manyalin dyan pakakadalin, ditak-ditak. Kwento ni Tatay Jessie, kinakailangan niyang kitain ng 50,000 pesos sa isang buwan upang may maipang sweldo sa kanyang mga trabahador, may maipambili ng materyales, at ang matitira ay may pangtutustos pa niya sa pangangailangan ng kanyang pamilya. At kung minamalas, sa pangungutang na lamang daw siya umaasa. Rapo nang kay manabono kay pamo po, uling banta deng magobrami, adidinan nilang ditak pang panakitan diyang makanano mo, parang tarugoy tan para pa mga daldo akakwad. Yung tutuna po kanini, yan ang dam ko mo pong 20 mil ketang taon na kami, para supportan kayo nga 2 bulan pa. Diskarte naman ng ilang gumagawa ng paso ang paglalako sa ibang bayan at lalawigan hanggang sa Metro Manila. Kasi alangan masyadong manyaligan kami sa Tomas na sa amin na lalapit ka relevant daw. Dagdag panagitan muna para kaya kami. Dagdag day.
Pero ang mga hindi na kaya makipagsabayan sa mahal ng materyales at maging na ginagamit para sa paggawa ng paso, walang ibang magagawa kundi magsara ng kanilang negosyo. Nga po makanyang may manyara rin nga luwa. Nagbuka na doon tayo, may kamal po yung pamangawang gabon. Pamanya din dutong, kamal po, yung kain kuryente, alis may dobli pa. Medyo may kalang kasakit ka rin kagawaan yun. Sana magtuloy-tuloy kung paano kahit konti-konti lang, at least may natatrabaho ka. Sana po madatnan pa po ng mga anak ko. Ayon kay Santo Tomas Mayor John Sambo, patuloy ginagawa nila mga programa upang higit na maipakilala ang pottery industry sa kanilang bayan. Yung sa atin ang may tutulong natin sa kanila, yung continuous promotion ng ating produkto dito sa ating bayan. Dahil napakahalaga ng negosyong ito sa aming bayan, hindi lang sa ekonomiya, pati sa kultura. Kumbaga, nakagisnan na namin ito at ito ay nagpapakilala gaano kagaling in terms of craftsmanship ng kababayang Santo Tomas. Magkakaroon din ng mundo ng mga pottery classes upang mabigyan ng panibagong kaalaman ng mga magpapaso at mas sigurado na hindi tuluyang mahinto ang industriya sa bayan. Magtatayo kami ng eskwelahan sa paggawa ng paso. At ito ay programa ko na sa ating gobyerno para magkatuloy-tuloy ang kultura namin tsaka yung mga bata para magkaroon ng formal na kaalaman sa paggawa ng paso. Hindi naman nawawalan ng pag-asa mga magpapaso ng Santo Tomas na manunumbalik ang sigla at matayuhing muli ng mga mamimili ang kanilang mga produkto. Ako si JM De Jesus, taga rito kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. Nakakuha po na accreditation ang 7 bachelor programs ng City College of Angeles o CCA mula sa Association of Local Colleges and Universities Commission on Accreditation o ALCUCOA. Ang naturang accreditation ay ginawa nitong January 17 ay magbibigay ng pribilehiyo sa CCA para mag-apply at makatanggap ng mga grants at scholarship ang mga guro, mag-aaral at faculty members. Makatatanggap din ng grant ang kolehiyo para sa kanilang research and extension projects. Gayon din ang consultative assistance para naman sa internship ng kanilang mga mag-aaral. Kabilang po sa mga bachelor programs na tumanggap ng Certification of Accreditation ay ang Bachelor of Library and Information Science, Bachelor of Science in Entrepreneurship, BS in Tourism Management, BS in Computer Science, BS in Information Systems, Bachelor of Physical Education, at Bachelor of Technical Vocational Teacher Education. Ayon po kay CCA President Dr. Frankie Villanueva, ang kolehiyo ay sumasailalim sa proseso ng akreditasyon noong Setyembre ng nakaraang taon upang suriin at matiyak ang kalidad ng edukasyon sa mga programang kanilang iniaalok. Kabilang umano sa naturang evaluation ay ang governance and administration, faculty, curriculum and instruction, student development and services, entrepreneurship and employability, community extension, research, library, laboratories, at physical plant. Bunso nito, binigyan papuri ni Mayor Pogi Lasatin o Mayor Carmelo Pogi Lasatin Jr. ang CCA, gayon din ang pagsisikat ng pamunuan, mga guro at mga kawani nito dahil sa pagtataguyod ng pagpapabuti ng edukasyon sa lungsod. Nangako rin ng alkalde na ipagpapatuloy umano nito ang pag-angat ng kalidad ng edukasyon ng CCA sa pamamagitan ng pagtatayo ng mga karagdagang gusali at silid-aralan para mapaunlakan ang mas maraming scholar, makapag-hire mas maraming guro, at makapag-alok ng mas maraming kurso. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV 36 News.
nagbabalik ang CLTV 36 News. At sa iba pa mga nangungunang balita, nasa proseso pa rin ng assessment ang mga lokal na pamahalaan sa Central Luzon kaugnay po ng full devolution of power o ang pagkakaloob ng kapangyarihan o dagdag obligasyon dahil po sa pagkakaroon ng shares sa national taxes. Para po sa karagdagang detalye, makakasama natin live si Paulo G. Santos. Paulo, ano na ba ang inabot ng paghahanda ng mga LGU kaugnay nitong full devolution of power? Kung matatandaan po natin para sa kapakanan ng ating mga manonood, ito ay naging pinirmahan, naging executive order ito nung panahon ni dating Pangulong ng ating dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ating Jen, bilang oversight agency nga nitong implementasyon ng full devolution of power, nagpapatuloy hanggang sa kasalukuyan itong assessment nitong Department of the Interior and Local Government o DILG, particular na dito sa Central Luzon o itong Region 3 DILG, kuyang ating Jen. At base dito sa kanilang pagsiyasat, tinitignan nila itong DTP kung tawagin o Devolution Transition Plan ng kada lokalidad dito sa 7 probinsya ng Central Luzon na kinabibilangan nga ng 115 munisipalidad, 2 independent cities, 13 component cities, ating Jen. Ang taong 2023 ayon kay DILG Regional Director Anthony Nuida, ang ikalawang taon ng implementasyon ng full devolution o enforcement ng Mandanas-Garcia ruling, ating Jen, ng Supreme Court na pagpapairal nga ng decentralization ng government service sa national government sa mga LGUs. Kabilang dito itong health, social services, infrastructure facilities, agricultural services, na ito'y sa ilalim rin ng Section 17 ng Local Government Code na nag-e-enforce sa autonomiya ng mga lokal na pamahalaan. Sa pag-usisa ng CLTV News kay Regional Director Nuida, sinabi nito na nasa estado pa ng itong mga LGU, ating Jen, na assessment dahil hanggang sa kasalukuyan, ating Jen, nararamdaman daw nila itong pagkatapyas nitong National Tax Allotment o NTA ngayong taong 2023. May mga LGUs na hindi pa kakayanin umano ang full devolution dahil sa epekto ng krisis sa ekonomiya. Narito ang pahayag ni Director Anthony Nuida. There's some clamor also na wag biglain. May mga ibang provision doon na baka hindi pa kaya ng LGU, lalo after pandemic, bumaba yung share pa rin ng local government units doon sa NTA. Mas mababa kaysa doon sa ina-expect nila. Po yun yung mga small irrigation facilities na dapat LGU na. Yung ibang mga programa sa agriculture na dati DA pa po ang nagbibigay, yung mga support po sa mga farmers natin, mga farm implements na binibigay, dapat LGU na rin po yun. Nandun naman yun sa details ng plan. Ang tanong nga yun, at yun ang minomonitor natin, ano yung technical assistance na kailangan ng LGUs para ma-implement at maibigay yung servisyo na yun, at kayanin ba nila, meaning lahat ba ng LGU ay kaya. So kasama po yun sa minomonitor namin at sa review na ginagawa ng Regional Committee po on Devolution. Yan ang dinig, ating Jen, ni Director Anthony Nuida na tumatayo namang oversight committee head nitong mga lokal na pamahalaan sa 7 probinsya ng Central Luzon. Matatandaan mo, ating Jen, na sa budget deliberation nga nitong taong 2023 o yung GAA 2023, humiling itong ehekutibo, ating Jen, na dagdag na 28.9 billion pesos para dun sa tinatawag nilang Local Government Support Fund o LGSF. Itong pondong ito, ating Jen, ay may layo naman na suportahan yung mga mahihirap na lokalidad dahil hindi kakayanin na kahit merong devolution dun sa tax collection, hindi naman sasapat daw para dun sa mga ilang lokalidad, ating Jen, na talagang mahirap o kakaunti yung pondo, gaya nitong mga 4th, 5th, and 6th class municipalities na hindi talaga makukuha yung pribilehiyo nitong Mandanas-Garcia ruling, ating Jen. Paulo, ipaliwanag lamang natin, paano ba naiiba ngayon yung hatian
o yung pagkakaroon ng shares sa national taxes? Kapag ka ang isang lokalidad ating dyan, merong Bureau of Customs, no? Na merong mga kung tawagin economic zone, kasama sila doon sa porsyento ng tax collection ng national, no? At sa karagdagang pondo ating dyan, yung mga mayayamang syudad talagang mai-enjoy nila itong devolution of power at dito sa usapin nitong revenue collection. Pero sa usapin ng dagdag na pasanin ating dyan, no? Ang halimbawa dito ating dyan na gustong pagbasihan at inaabangan nila na yung pagbalangkas ng executive order naman ng kasalukuyang administrasyon, papaano maaalalayan yung mga LGU na talagang mahihirap ating dyan dahil hindi nila kaya na makapagpagawa ng eskwelahan. Sa ilalim nga nitong Executive Order number 138 ating dyan, gaya nitong pagtatayo ng mga infrastruktura, eskwelahan, no, mga secondary schools, yung mga LGU, pwede na silang mag-allocate ng pondo dito at magpatayo ng eskwelahan. Pero yung mga maliliit na munisipalidad, mula sa 4th, 5th, and 6th municipalities sa ating dyan, hindi nila daw kakayanin ito. Kaya kailangan pa rin talaga ng suporta ng lokal na pamahalaan. Pero ito namang transition plan natin dyan, base na rin doon sa Executive Order number 138 ni Pangulong Rodrigo Duterte, 3 taon talaga yung span ng period ng transition, itong devolution. Pero paliwanag din natin kung ito ay magkakaroon na ng full implementation, although may mga issues pa nga no, na pinag-uusapan, nagsasagawa pa rin ng assessment, of course yung pondo, no, may usapin pa rin pagdating sa pondo. Paano ba makikinabang, Paulo, yung ating mga mamamayan, no? Dito sa full devolution of power na sinasabi natin? Ating dyan, ang kagandahan dito sa full devolution, lalo na doon sa mga mayayamang syudad at munisipalidad ating dyan, yung devolved function direktamente sa lokalidad na makukuha. Gaya nitong agriculture service, local infrastructure service, natural resources management and environment services, energy-related services, revenue mobilization services, health service ating dyan, no? Na sa panimula, mayroong mga LGU, sinasabi si Director Anthony Noida, na devolve na dito sa ilang mga mayayamang lokalidad. At yung transition team naman nito ating dyan, nakaalalay daw ang DBM, gayon na rin yung NEDA, sa pag-aaral kung kakayanin. Hindi naman daw ito biglaan. Yan ang sinasabi nitong DILG. Pero ito ay nagsisimula na, no? Meron ng implementation ito. Pero paano naman, Paulo, yung isasagawang monitoring or pagbabantay? Kasi nga nabanggit mo, ang main purpose nito ay i-decentralize, no, yung pondo para nga mas alam ng LGU yung pangangailangan ng bawat lugar, no, ng kanilang mga mamamayan. Paano naman ang ginagawang pagbabantay mo para matiyak na nagagawa nga ng tama ng LGU yung kanilang responsibilidad? Bukod dito sa iba't ibang komite na nakatutok dito ating Jen, nakaalalay daw talaga itong DILG, mula pa lang dito sa mga pupwede ng ma-devolve dito sa mga lokal na pamahalaan, gaya ng halimbawa niya dito sa ilang mga irrigation system. Ang national agency nito, yung NIA ating Jen, siya ang nagme-maintain dito sa ilang mga irrigation na kanal at gayon na rin sa mga maliliit na dam na mai-assess kung ito ba ay pupwede ng pondohan ng lokalidad. Pero sa kabilang banda ating Jen, dahil nga ang issue ng pagkatapyas ng budget ng LGU, yun yung mga isinasaalang-alang. Kung yung pondo pa ba na nailaan dito naman sa Department of Agriculture, na pagbibigay ng ayuda dito sa mga maapektadong magsasaka, sa pondo pa ba ng LGU. So, under assessment yan at may mga komite na umaalala naman daw dito sa ilang mga lokal na pamahalaan na humihingi ng assistance mula dito sa DILG. Pero may nabanggit din ba, Paulo, although ongoing pa yung assessment na isinasagawa, may nabanggit ba ang DILG na masasabi nating performing
na LGU sa Central Luzon? Ate Jen, particular na dito sa lalawigan ng Pampanga, yung syudad ng San Fernando, yung universal health care. Isa yan sa health services, Ate Jen, na atang na daw dito sa lokal na pamahalaan, pero continuously yung kanilang konsultasyon, Ate Jen, dahil hindi naman daw talaga raka-raka ito na masisimulan. Bali, nasa ikalawang taon tayo at sa mga pangunahing serbisyo na mula sa national government, kailangan talagang yung proseso ng paglipat dito sa mga lokalidad nakaantabay, lalo-lalo na itong Department of Health, Ate Jen. Alright. Meron bang paalala naman, Paolo, before I let you go, ang DILG, no? Lalo na sa mga LGU, kaugnay nitong usapin na ito? Ate Jen, una sa lahat, kailangan daw talaga na itong kanilang devolution transition plan maiplan siya ng maigi at wag daw mangimi, Ating Jen, na magtanong, magpakonsulta sa kanilang mga focal person na silang tumututok, Ating Jen, para at least magabayan ng husto, lalo na sa usapin ng pagpopondo ng kanilang mga proyekto. Alright, maraming salamat sa iyong ulat, Paulo G. Santos. Dumako po tayo sa ibang balita. Nasa 80 pulis mula sa 21 bayan at 3 lungsod sa Bulacan ang binigyan ng bisikleta, helmet at arm sleeves na kanilang magagamit sa pagpapatrolya sa ilalim ng Bike Patrol Program. Ang Bike Patrol Unit ay nilunsad ng Bulacan PNP sa lungsod ng Malolos nitong January 18. Layon umano nito na maging visible ang kapulisan sa mga lugar kung saan madalas magtipon ang mga tao, gaya ng tourist destinations, parke at mga pamilihan. Bukod pa rito, mapabibilis din umano nito ang pagresponde ng mga kapulisan sa mga krimen sa lansangan. Isinusulong din umano ng naturang programa ang pagiging physically fit at malusog na pangangatawan ng mga pulis na siyang katuwang ng lokal na pamahalaan sa pagbabantay sa kapayapaan at katahimikan at sandigan ng mga Bulakenyo. $135,534 na bagong driver's license ang na-issue sa Central Luzon itong nakaraang taong 2022. Ayon kay Land Transportation Office o LTO Region 3 Director Eduardo De Guzman, nanguna ang Nueva Ecija Licensing Center sa may pinakamaraming na-issuing lisensya na umabot sa 19,358. Pangalawa ang Bulacan Licensing Center na nasa 15,297, habang ikatlo ang Tarlac Licensing Center na nasa 14,317. Ayon kay De Guzman, malaki ang naitulong ng kanilang Road Safety Caravan na katuwang ang mga LGU sa pagbibigay ng libreng orientation at proseso ng pagkuha ng lisensya. Ngayong 2023, inaasahan umanong lalaki pa ang bilang ng mga kukuha ng driver's license kasunod ng maluwag na quarantine restrictions sa kada district office ng tanggapan. Hinimok din ng opisyal ang mga aplikante na sa lehitimong opisyal ng LTO at huwag sa fixer makipag-usap upang hindi maloko. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV 36 News.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. At sa iba pang mga nangungunang balita, arestado ang 23 katao na pawang lumabag sa batas, kabilang po ang 2 Child in Conflict with the Law o CICL sa magkahiwalay na operasyong isinagawa ng Bulacan PNP nitong January 17 at 18. Ayon sa Provincial Director ng Bulacan PNP na si Police Colonel Relly Arnedo, naaresto umano ang 10 drug personalities sa isinagawang anti-illegal drug operations na ikinasa ng Station Drug Enforcement Unit sa iba't ibang lugar sa Bulacan. Na-recover sa mga suspect ang 30 heat-sealed plastic sachet ng hinihinalang shabu, drug paraphernalia sa cigarette case, coin purse, motorsiklo, improvised pen gun na kargado ng 3 bala ng 38 caliber revolver at buy-bust money. Naaresto rin ang 7 suspect kabilang ang 2 CICL matapos mahuli ang mga ito sa kasong robbery and theft at paglabag sa PD 705 o Forestry Reform Code at PD 1612 o Anti-Fencing Law. Inihahanda na umano ang mga kaukulang reklamo para sa paghahain ng kaso sa korte laban sa mga naarestong suspect. Samantala, arestado rin ng mga otoridad ang 6 na wanted person sa bisa ng warrant of arrest sa mga kasong estafa, falsification of public document, serious physical injuries, qualified theft, rape, at violation ng RA 9262 o Anti-Violence Against Women and Their Children. Nasa kustodiya na raw ng PNP ang mga naturang akusado para sa kaukulang desisyon. Overpriced ng halos 979 million pesos. Ito po ang lumabas sa investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee kaugnay ng mga biniling laptop ng Department of Education noong 2021. Matatanda ang unang pinuna ng Commission on Audit ang 2.4 billion pesos procurement ng DepEd na dumaan sa procurement service ng Department of Budget and Management. Batay po sa investigasyon, 35,000 pesos lamang ang inaprobahang budget para sa kada unit ng laptop, subalit umakyat daw sa 58,300 pesos ang binili ng PSDBM. Lumabas din sa investigasyon na outdated na at hindi tugma ang presyo sa specs ng biniling laptop. Dahil dito, iminungkahi na ng Senate Blue Ribbon Committee na kasuhan ng graft at perjury sina DepEd Undersecretary for Finance Annalyn Sevilla, DepEd Director for Information and Communications Technology Service Abram Abanil, former DepEd Undersecretary Alain Del Pascua, former DepEd Assistant Secretary Salvador Maliana III, former PSDBM Head Lloyd Christopher Lau, at former PSDBM Officer in Charge Jason Meruay. Inabsuelto naman ng Senado si dating DepEd Secretary Leonor Briones dahil nagamit lamang umano ito, ayon na rin kay Senator Francis Tolentino. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon mula po kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po ang magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Shearline po nakakaapekto ngayon dito po sa may silangang bahagi ng Southern Luzon, kasama na po ang Visayas. Samantala po, northeast monsoon o hanging amihan po nakakaapekto ngayon sa natitirang bahagi pa ng Luzon. Kaya po ang mga lugar ng Bicol Region, Quezon, Marinduque, Romblon, Aklan, Capiz at Northern Samar ay maula po ang papawirin na may mga kalat-kalat ang mga pagulan, pagkulog at pagkidlat. Ito po ay dulot ng shear line.
Ang shear line po ay ang pagkasalubong ng hanging malamig at hanging mainit, kaya po nagkakaroon ng cloud formation at nagkakaroon din po ng mga pagulan. So sa mga lugar pong nabanggit ay posible po ang mga flash floods at landslide. Gayon din po ang Cagayan Valley o Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Aurora, Laguna at Oriental Mindoro ay maulap ang papawiri na may mga pagulan. Ito po ay dulot naman ng amihan o northeast monsoon. Gayon din po ang Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon. Magiging kaaya-aya naman po ang panahon, pero may inaasahan lamang po na mahihina mga pagulan sa ilang lugar. At ito po ay dulot lamang din ng hanging amihan o northeast monsoon. Ang natitirang bahagi po ng bansa ay magiging bahagya sa kuminsan ay magiging maulap po ang papawirin. Meron lamang po inaasahang mga pulupulong mga pagulan, pagkulog at pagkidlat. Ito po ay dulot ng shear line at ng localized thunderstorm. So sa mga lugar pong nabanggit na posibleng magkaroon ng mga pagulan ay pinag-iingat po ang lahat at posible po kasi ang mga flash floods at landslide. At yan ang mga balitang nakanap ng CLTV 36 News. Para po sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News, Twitter at CLTV 36, Instagram at CLTV 36 Official, at sa ating pong TikTok at CLTV 36 Official. Kung nais po ninyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din po ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating pong 39 cable partners. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Maraming salamat po.